Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Andito kami ngayon sa sasakyan. Maglaro kami ngayon. May liga kami maglaro. Mga kasama ko dito. Hinihintay na lang namin. Pupunta na kami sa Inkalit. Abangan yung laro namin ngayon. Ayan guys, papasok na kami. Nakarating na kami ngayon. Nandito na kami, malapit na. Ayan na, dumating na kami. Wala pang kalaban. Lalabas, bababa kami. Ayan, lalabas na. Lalabas na kami. Shout out si. Shout out. Pato sa bago. Shout out po, sir. Ito, palabas na kami guys. Papunta pasok na kami sa court. Yan, mga kasama ko yan naglaro. Maglalaro sila ngayon. Yan, nandito kami sa loob. Yan, Dave. Shout out, Dave. Shout out po. Sana manalo tayo ngayon. Sipagin natin, idol. Yan. Ito mga player, yan ang mga player ngayon. Paano masabi? Yan. Shout out. Yan si Joel. Yan ang import namin ngayon. Ito. Nandito guys, nandito na kami sa basketan. Laro namin ngayon. Yan. Nihintay lang namin kalaban mamaya. Andito na yung mga kalaban namin. Hello guys. Yan ang kasama ko. Pinakamalakas. Paano masabi? Yan, hinihintay lang namin yung kalaban namin. So. Yan, nakapula si Francis. Busy. Yan, yan nasa likod, nag-uusap yan sila. Paano sila manalo.
Yan guys, nandito kami ngayon. Naghihintay lang kami sa mga kalaban namin. Ito ang pinakamalakas yan ng import namin. Import kami dalawa. Oh my God! Mga lakas magkasa. Nandito kami guys. Tapos yung date ba? Yan ang mga kasama ko ngayon. Yan si Clean. Yan ang isa ding magaling namin. Sana all. Ito. Yan ang pinakarabis din. Magaling. Yung mga kasama ko dito. Yan. Welcome to my vlog. Oh, magaling yan. Puro sila magaling yan. Yan. Pinaka number 1. Yan ang idol ko. Si Bong. Pero ako ang pinaka-import. Yan guys. Magsimula na kami ngayon. Andito na sila. Ito na namin mga kalaman din namin. Yan. Magsimula na ngayon. Ikot lang mula. Shot lock tayo. Apat. Warning for continuous complaint ito rin. Principal doon. Traveling. Yun! Fokus. Tapat. Yes. Nice, ating bola. Baba na. Baba lahat. Baba. Kabila. Ating bola. Vegan screening. Yun, nice. Screening niya pa. Nice. Yan, sige. Utak lang. Sige. Utak ang pagganahin, hindi yung pulis lang.
Wala, atin. Labas, Sep! Iyay! Tangan, labas sa likod. Sige, ulang, ulang. Ako ba salita eh? Sige, baba, baba! Sige, takbuhan ka, takbuhan. Pasok ka, Clean. Kaya? Kaya salasain yung malaki. Ha? Kaya salasain sa malaki. Oo, pasok ka! Ayan, patuloy mo. Yan, ang malaki. Yan, pasok kayo. Sige, sige! Pasok ng malaki. Para hindi tayo lugi. Sana all. Papan! Aray, lumabas na! Kulang isa, kulang isa. Kulang isa. Kadil. Ikaw muna, Glenn. Mararating niya lang eh. Kaya pa ako nila. Oo. Relax ba? Good! Nice, nice play! Nice! Good! Sarte. Balik. Baba, baba kayo, baba! Hindi na makabahan. Baba kayo, takbo. Baba. Ibaba nyo na! Ibaba nyo na! Nice. Ditso!
Dalawa. Taki! 5! Yung layup po kanina unang natulan ng ano, nakakuhaan mo. Unang-unan ko. Tingnan natin yun. Papareview ko yan. Sa akin yung par. Baba, baba! Uy, grabe. Salubong! Push! Push! Ay, tatlo na! Naku naman! Langanin na eh. Anin. Sayang, sayang. Patay tayo malanganin. Paul? Anong foul yun? Grabe sa mga. Ano yata sa ano? Baka na tayo ah. Tira! Nadali oh. Hindi pwede magsabay. Yung dalawa. Di bu. May negro ah. Malakas yung laban natin. Relax na, relax, relax. Di, paksa ulit, hindi makatalon. Yan mo, di mo nakakatalon, no? Hindi sa mga nakakatalon. Ito, may basa eh. Hinera. Daming pasa na ano. Oh, daming pasa na hindi nakuha eh. Daming makuha sa kalaban natin. Ano ba ito? Pangatlo na to? Sige, quarter pa lang yan. Hindi, sige pa lang yan. Pangatlong ano na to. Pangatlong Yan, nice. Oo, sige quarter pa lang. Nice, nice. Baba, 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 sis, baba. apat yung isang Baba! Chika pa ang buwan. Nakalang tasis! Yun na. Eh!
Hinay tumakbo ni Francis. Hindi makatakbo. Mas malakas pa kung takbo dyan. Yan, baba! Kaya na, kaya na! Foul, foul. Yan, nice! Shout out, shout out. Basaw. Ayan. Oy. Dala! Talo sa laki ng katawan. Pagdala ni Francis, dikitin na yun kung sa kanilang bola. Dikit ba? Lupa lang ko. Yun, nice yun. Baba. Baba lang. Easy. Wah, anong dapat nakitan pag ganyan. Tayo na. Sige, mong. Layo. Medyo malakas kalaban natin, no? Doon, marami din tayo. Ha? Oo, marami na. Marami tayong hero, no? Tama, marami tayong hero. Basa, no? Makuha. Marami hero, no? Oo, marami. Uy, wala pa baksaw. Ang gagawin ko? Ang hina. Wala naman foul. Dapat sana foul na sana yun, no? Dapat foul na sana yun, eh. O, kami na.